Ayan man bunso ko na ikaw nag-isin mo picture. Ma'am Lynn, good morning. Ang aga niyan.
Ma'am Lynn, good morning sa'yo. Ang aga naman magising yan, Ma'am Lynn. Anong oras na ba dyan? Salamat. Di ba sabi ko sa'yo, Ma'am Lynn, maaga ako. Kasi Ma'am Lynn. Ma'am Lynn, dikit ko sa'yo yung yung aking main. Kasi si Ma'am Lynn. Ma'am Lynn, kape-kape na. 12:30. Hala, ang aga naman yan. Ma'am Lynn, baba mo yung main channel mo. Idikit ko yung ko. Yung aking alagad tsaka yung main channel. Asim. Maaga ako ngayon kasi ang mga bata ay andito mamaya. Ano oras live mo, Ma'am Lynn? Grabe, madaling araw na. Anong oras na ba doon? Ay, anong oras na ba ngayon? 5. Daming narangan ko ha. Ito yung main channel ko. Oh, matulog na sana ako dito. Nakita kita kanina pa 7 PM dito sa Saudi. Ma'am Lynn, pangalawa. Ma'am Lynn, ito yung alagad ko na gamit ko lagi. Thanks, host. Welcome, host. Idikit, panoorin ko lang, Ma'am Lynn. Tapos idikit ko yung main channel ko. Ma'am Lynn, bell all. Sa main ko po. Main ko ito. Naglalag ako ah. Ang aga naglalag ako. Bill all ulit, ma'am, sa aking alagad.
Ayudahan ko, Ma'am Lynn, yung ano mo. Yung channel mo. Ma'am Lynn, pangalawang ayuda. Harangan lang natin. Thanks, host. Welcome. Thank you din, Ma'am Lynn, ha. Panoorin ko lang. Asim. When I left behind. Do you remember? Pag hindi na po naglinis dito sa baboy, hindi na makitang malinis. Ma'am Lynn, pangalawang ayuda. Ito na ang pangatlong ayuda. Harangan natin. Ma'am Lynn, pangatlong ayuda mo. Tamsak, hello, Phil, 11, mega loud shoutout. Ayan, may jacket na po. Baba lang po kayo ng bahay para madaan po natin yung ating alagad. Ma'am Lynn, pangatlong ayuda. Oh, thank you. Invite ni Lynn. Thank you, Phil 11. Baba po kayo ng ano, ng bahay po. Phil 11 para maidaan po natin tong ayuda kay ano. Mega loud shoutout, Ma'am Lynn. Thank you, Ma'am Lynn, ha, sa pag-invite. Ma'am Lynn, pang-apat na ayuda. Hello, Bryjo. Good morning. Mega loud shoutout. Dikitan tayo, suklian agad, sabi ni Bryjo. Sige, Bryjo, yung mga hindi ko pa nadikit sa'yo, idikit natin. After ni ano, Ma'am Lynn. Morning po. Good morning sa lahat. Phil, 11, idaan ko to sa'yo after ni Ma'am Lynn. Nanonood pa kasi ako. Panoorin natin isang minuto para ano.
Dating dikit host. Thank you, Braijo. Yung mga alagad ko na hindi nadikit sa idan ko. Sige. Braijo, Dan. Sabi ni Ma'am Lynn Clareto. Ayan. Nagla-live din yan, Bray. Si Ma'am Lynn. Braijo, 568 sa'yo. Sabi naman ni Phil 11. Yan, pang-apat na ayuda, Ma'am Lynn. Phil 11. Phil Amboy channel. Phil Amboy, dikit ko to sa iyo ah. Salamat ho. Sige idaan ko yung mga ayuda. Ang aga natin na. Unang ayuda, Phil Amboy. Ang alam ko na dikitan ko natin si Phil Amboy eh. Sa ibang alagad ko. Phil Amboy, unang dikit. Unang dikit. Braijo, dito ako sa iyong bahay. Yung hindi ko nadikit sa iyo, Braijo. Australia. Panoorin ko lang muna ha. How to make pizza. Lynn Clareto, Dan na sukli. Salamat. O, diba? Ang aga. Ang aga natin. Marami pa akong hinadikit sa yung Ma'am Braijo. Pag naka 1 minute na. Ayan. 569 Braijo, 569. Phil 11 Dan sukli. Salamat. Ayan, salamat host. Welcome din. Thank you din po. Ma'am Lynn. Hong Kong vlog. Tamsak. Good morning po. Good morning Hong Kong vlog. Ayan, padigit po please. Ayan. Sige, idaan ko yung yung mga hindi ko nadikit sa'yo. Ma'am Hong Kong vlog. Ayan guys, padikit na rin yung nakapin ng ating nag-iisang member. Ma'am Lynn, pulpak po ulit.
Ba't naglalag to? Bell all ulit. Tilaok ng manok host. Yes, Bryjo. O, di ba? Pag nasa city ka na wala na ito, mamimiss mo ito. Ayan. Bryjo. Dito ulit ako sa iyong bahay. Legit talaga nasa province tayo. Pag nasa city na, wala nang ganito. Sa bagay, sa ibang bansa naman, pag nasa countryside, pwede mag-alaga ng manok. Pero pag nasa city na, wala na. Phil 11, isunod po kita dito. Ayan. Bell all tayo guys ha. Tamsak bell all. Huwag kalimutan din ang ating nakapin na si Ma'am Ens Vlog. Ang galing naman. Gumagawa sila ng pizza. Ma'am Bryjo, 570. 570 ka na. Ayan pa ba si Phil 11? Phil 11, andyan ka pa ba? Phil 11. Left behind to remember. And Ma'am Bryjo, dyan ka lang ma'am. Yung mga hindi ko po nadikit sa idikit ko po. Phil 11, dikit kalembang ulit po. Phil boy. Bryjo, dito po ulit ako sa iyong bahay. Ayan, naka-play na. Bryjo ang iyong ayuda ulit.
Asim, grabe, oy. Kaalsum kaayo. Dikit kalembang ulit, Bridjo. 571. 571. Yan pa ba si Ma'am Lynn? Ma'am Lynn, dyan ka pa ba, Ma'am Lynn? Yan, si Ma'am Lynn naman to. Ma'am Lynn. Ma'am Lynn, bell all po ulit. Bell all po ulit tayo. Sabay-sabay tayo. Igalaw ang paa. Char. Yan pa ba si Ma'am Bridjo? Ma'am Bridjo, dyan ka pa ba?
Hong Kong vlog. Andito ako sa iyong bahay. Hong Kong vlog. Magkakamta tayo dito. Teresa. Teresa, andito ako sa iyong bahay. Charge mo. Andiyan ka pa ba, Ma'am Teresa? Teresa. $7.83. Si host. Ay, si ano. $7.85. $7.86. Ma'am Teresa, $7.86. Tingnan ko dito kay Brijo kung dikit ko na to. Hong Kong vlog on the way, sabi nating Brijo. Anong oras na ba dyan sa ano? Naalala ko tuloy si ano. Yung nasa Australia din ngayon. Brijo, dito ako sa iyong bahay. Kumusta na kaya siya? Brijo. Excuse me po. Brijo, dito ako sa iyong ano ha. At ang ating mahiwagang halaman. Gawa lang ako ng aking kape. Ayan, Hong Kong vlog. On the way sa'yo si ano ha, Brijo.
Dan, Hong Kong vlog, tamsak dating dikit. Sabi ng ating Bridejo. Ayan, Bridejo, dito ako sa iyong bahay ha, sis, madam. 3 minutes po. Dikit kalembang po ulit. 573. Dapat talaga panoorin. Tayo mo din pati lang. Dapat talaga panoorin bago ano, idikit kalembang. Kasi yung ibang ano, yung iba dikit lang, nalalagas po siya pag dikit kalembang lang. Hindi naman siya lagas lahat, pero madalas nalalagas pag hindi pinapanood. Excuse me, kape po tayo. Puma, good morning! Ayan, si Ma'am Australia, nakarami na, Ma'am Australia. Nandyan ulit ako sa iyong bahay. Good morning, Puma. Baba ka na dyan ng bahay mo, baka hindi ko pa nadikit yung iba. Huwag na kalimutan mag-thumbs up. Magkape na kayo, guys. Aba, magkape na. Lapit na natin dyan. Ayan. Thank you, Puma. Sino gustong magbarteran dyan, may pagpalitan kay Puma. Breakfast po tayo ng tinapay, kape. Mahirap kasi pag nagla-live stream ka tapos bigla kang huminto. Lahat bagsak. And guys, pag nakipagpalitan kayo, mag-thumbsak na rin kayo ha. Thumbsak, tsaka ano, bell all nyo na. $58? Bakit? Puma on the way. Ilan ba yung nakuha mo sa isang araw kahapon? Ako, nangingisda ako mga 20 lang sa isang araw. Para hindi masyado malaki yung ano, yung lagas.
Idaan ko sa'yo itong alagad ko pag hindi pa dikit. Five, 574. 574. Wag kang wag mong mamadaliin, Puma. Malalagas talaga na malalagas. Everyday gawin mong 30, ganyan. Trenta lang. Hi, Superman, may galaw shoutout. Ayan, Puma, dana sa'yo si Bri Joe. Ayan, Puma, dito ako sa iyong bahay, ha. Panoorin natin. Ako kasi nanonood. Pinapanood ko talaga. Para at least walang excuse na malagas. Yes, Puma, ganyan talaga. Ako noong bago-bago pa kami na nagaganyan. Mga 500 subscribers ako. Nag-live stream na ako. 500 subscribers. So, nag-live stream na ako. Alam mo ko ilang oras ako nakaupo? 6 to 8 hours ako nagla-live stream. Isipin mo yun, grabe katagal. Kumbaga mag-i-start ako ng 5, 6, mga ganyan. Madaling araw na yan, 1 or 2 kami matatapos. Diba? Grabe. Hirap din kaya. Hello, Charles Vlogs. Baba lang po kayo ng bahay dyan at idaan ko po itong ayuda ko sa inyo. Huwag lang kalimutan na mag-like at saka padikit kalembang po sa ating nag-iisang member na nakapin po. Ayan, 256 Arcel Boy. 256. Ayan pa yung video mo, oh. So, mahigit 1 minute yan. Ayun, oh. Na pinapanood ko bago ikalembang. Si Charles, ayan, Charles, dating dikit ikaw. Kahapon, di ba? Ayan. So, kita nyo po, hindi po tayo naglalagas. Ay, hindi po tayo nagbabaklas, naglalagas. Hindi po tayo nagbabaklas. Ayan. Kahapon kita nadikitan, di ba? Kahapon ka lang bumisita dito. Charles, on the way, sabi ni Bri Joe. Tignan natin yung iba. Meron kasi nagsabi dito kahapon ba yun? Hindi ko matandaan kung sino nagsabi na pag umalis po, binabaklasan. Siguro po yung ibang host. Ganun po yung ginagawa. Pero sa akin, hindi ko naman po yung ginagawa. Kasi waste of time po. Kailangan isa-isahin ko po kayong baklasan, di ba? Ito po Arcel Boy, hindi dikit sa'yo. Panoorin ko. Superman, isunod kita Superman ha, sorry. Isunod kita dito kay Arcel Boy. Ako naman yung style ko noong baby pa yung bahay ko. Yung style ko nung baby pa nung bahay ko, tumatambay talaga ako sa isang sa isang host. Tapos pag may mga bago, lalo na yung mga malalaki na yung bahay, inuunahan ko na sila. Minsan may nagbibigay ng pag malalaki na yung mga bahay, minsan may nagbibigay ng 5, 10, ganyan. Tiyagaan lang talaga. Bakit tong kapatid ko hindi pagising? May tumatawag sa kanya.
Bunso! Ma! Ma! Bikinit mo ka lang. Ba't hindi mo kasi itabi sa'yo? Arcel Boy. 2-5. Bakit hindi 257? Anong oras? Anong ilan sa'yo? 256. 257. 257 ha. Bell all. Tamsak yan ha. Kompleto po yan. Tamsak. Dikit kalembang all. Tapos, ano naman? Superman. Asan na si Superman? Superman. Ayan ka pa ba? Superman. Say present. Para maidikit natin yung ano natin. Alagad. Superman, taga saan ka? Balunggaw, Balunggaw ito. Ilocano ka ba? Taga saan ka? Dito sa Pangasinan. Taga Pangasinan ka ba? Or ano? Napadpad ka lang dyan sa Balunggaw. Ayan. Wala na ata. Sabi ni Bryjo. Ayan. Superman, asan ka na? Para maidikit natin to. Naku, sayang ang ano. Sayang ang alagad natin pag hindi nadikit sa'yo. 791. 791, didikit ko ha, Superman. Bryjo. Chards. Ayan. Chards vlogs. Dito ako sa yung bahay ha. Mahirap talagang mag-ano. Dito, mahirap talagang kumuha ng subscribers. Meron akong kilala, ang ginagawa niya naman, matagal na siyang nagla-livestream, matagal na siyang nagba-vlog din. Kaso nagsawa din siya sa livestream. Alam mo ginawa niyang business? Yung lalo na yung mga taga ibang bansa, yung mga FW natin, ganyan, na walang time. Tsaka ayaw na rin siguro yung tambay ng tambay sa mga live stream. Ang ginagawa niya, siya yung taga isda. Kaso nga lang may bayad syempre. 5,000 pesos ang 1,000 subscribers. Pero nga hindi ko na siya masyadong nakikita sa mga live stream. Siguro nga nag-stop na siyang mag live stream. Ayan, Bri Jordan sa'yo. Ayan, Charles ha, dito ako sa yung bahay, pinapanood ko po. Sa may mga alagad dyan, mga gusto nyo magpalitan. Ilang minuto na to? Ayan, charge 1 minute and 40 seconds ha. Dikit kalembang po. 219. 219. Guys, bisita kayo sa mga nagla-live stream na nanonood ng ng mga video nyo. Kasi sigurado 'yon, dikit 'yon. Yung pinapanood yung mga video nyo. Sigurado dikit 'yan. Ayan, Bryjo, andito ako sa iyong bahay, madam. I-skip na natin to, ma'am ha. Hindi ka pa naman monetize, di ba? I-skip na lang natin para mapanood natin. Punta kayo sa mga nag-live stream na nanonood ng mga videos nyo. Kasi WH yun eh. WH at saka siguradong dikit yun. Dikit kalembang yun.
Kagabi, umulan dito sa aming probinsya, dito sa Pangasinan. Taga Pangasinan po si host. Umulan po siya. Welcome, Charles. Inikot ko yung alagad ko, ha. Ayan. Si Superman, pabalik naman ako sa mga dumikit sa'yo, please. Superman, nagdidikit po ako sa'yo, sa ating alagad. Guys, pag nangingisda kayo, huwag kayong tatalon-talon ng ibang live stream tapos ibababa nyo. Makikita yung lalo ni Lolo. Ha, yun ang tip ni Inday. Kunwari, naka-20 na kayo sa isang, kunwari dito naka-20 na kayo, no? Bukas na kayo mangisda. Ganyan. Superman dan sa'yo, ayan. Superman, pabalik naman ako kay Charles Vlogs. Para madagdagan din ang mga isda nila, ha? Superman dan pasukli, ayan. Charles, pasukli kay Puma. Suklian nyo guys para makaipon din sila ng isda. Ng banana pala. Ng banana, ha? 575, Bryjo, 575. Asan na yung bahay ni Puma? Puma, asan na yung bahay mo? Andito na. Huwag mo na ibababa para hindi laging nakababa. Ayan o, Arcel. Dikit kalembang naman ito sa'yo. Okay. Sino isa? Si Charles. Si Charles, dikit kalembang naman ito. Tignan natin yung iba. Ayan. Superman, pasukli po sa kanila, please. Nako, suklian mo sila, the Superman, para hindi nila baklasin yung, yung pag sa'yo, pag dikit. Sayang kasi. Alam nyo guys, sa mga live stream, unahin nyo yung maliliit ang mga, viewers. Yung mga, kasi doon makakakuha kayo at least legit na, 5, 10, ganon, yung hindi masyadong crowded. Yung hindi masyadong crowded na live stream. Lalo na pag baby pa. Kasi doon makikita kayo talaga, may maiisda talaga kayo. Charles, dito ko sa yung bahay, ha. Ayan, Charles, pasukli naman kay Puma, please. Guys, shout out nyo pagdan na sa kanila, ha. Ayan. Charles, ito yung sa'yo, no? Charles Vlogs. Ano to? Charles? Kasi charity? Tama ba? Wala lang. Kinunik ko lang. Nasuklian na kita. Ayan. Ayan, barter kayo dyan, guys. Kung sinong may 5 o 10, palitan kayo dyan ng alagad. Happy one time to remember. Kumain na kayo guys. Hindi pa kayo nag-breakfast sa mga taga-Pilipinas. Kain na. Daan lang kayo dito guys pag naka-live stream ako, ha. Kasi yung nanay ko nagla-live stream. Yung nanay ko may alagad din. So pag naubos itong alagad ko sa inyo, yung alagad ng nanay ko ang ididikit ko sa inyo. Sayang si Superman pag hindi ito nagbaba ng bahay. Ay, nagsukli.
Superman, magsukli ka Superman. Ayan, 2 minutes. Hanggang anong oras kayo nag-LS, sabi ni Charles. Darating kasi yung ano mga pamangkin kong maliliit. So, ano ng oras na ngayon? 6. So, kahit makaano lang ako to, 3 hours. 5 ako nag-start, di ba? 5, 6, 7, mga 8. Tignan natin. Sayang si Superman, hindi siya nagsusukli, no? Sayang yung mga dikit nyo. Kasi ako, ang style ko din naman, pag kunwari sa lapagan, no? Pag ganito, nandyan ako sa inyo na nanonood, naipagdikitan ako. Pag hindi nagsusukli talaga, at hindi, kunwari, nag-shoutout ka. Kunwari, nag-shoutout ka ng 2 to 3 times, tapos hindi ka pinapansin, baklas yun agad. Binababa lang ang bahay sabay alis, sabi ni Sis Braijo. Guys, wag natin gawin yun, guys. Kasi lahat tayo, kailangan ng saging. So, sayang, kasi ang mangyayari niyan, mawawalan siya ng jacket. Kasi nakakaya Nakahiya po pag hindi nagsusukli. Pag ganyan, maalisan po siya ng jacket. Sayang. Kasi ako talaga nanonood naman ng mga videos nyo. Para talaga dikit. Yan kay Braijo, dikit na ba to? Ma'am Braijo, dito po ulit ako sa inyong bahay. Yung ibang kasi, lalo na pag busy yung host, hindi na pinapansin. Pero pag di mo talaga makita, di ka makapagsukli, sabi ni Braijo. Ako pag bahay, balikan ko yung nag-LS para, oo, tama sis, Braijo. Kunwari, dito kayo napaglapagan, no? Pag nagdan na, suklian na agad din. Suklian na agad. Kasi iisa lang naman yung iikutan natin na live stream. Hindi lang naman sa akin, may mga ibang live stream pa kayong pinupuntahan. Nagkikita-kita rin din lang naman kayo doon. Maliban na lang kung gumamit siya ng ibang link na ibababa, diba? Kahit gumamit ka ng ibang alagad. Kunwari, naging Batman yan. O, diba? Pero ang binaba mo, yung main channel mo pa rin, kikita pa rin. Oo. Lalo na yung maliliit ang bahay. May mga may mga malalaki ding bahay na hindi nagsusukli. Kahapon, 'di ba, may bisita tayo. 'Di ba, may bisita tayo, hindi din siya nagsusukli. Maliban na lang kay Ron Away. Si Ron Away nagsusukli, 'di ba? Si Ilocana kasi natatandaan ko siya. Hindi siya nagsusukli. Kumbaga hindi siya nagdo-noted lang siya, noted, ganun, 'di ba? Pansin niyo 'yon. So, yung mga ganong matataas ang bahay, at least si Ron Away talaga nagsusukli, which is 28,000 na siya, 'di ba? Subscribers niya. Si Ilocana is 11,000. Hindi ko alam kung promoter niya 'yon, co-promoter niya yung nagbababa lang. Pero dapat pag ganun yung bahay, nagsusukli talaga. Si Ron Away, guys, puntahan nyo kasi meron ako natambayan na sinabi na pag first time mo sa kanya, talagang mag-aayuda or pag may nagpalipad ata, parang ganun, nag-aayuda siya. Pero dun sa niya, kahapon, 'di ba, sabi niya 20, magkano yung bibigay niya na subscribers? Yung iba, baka naman mamaya na ang sukli host. Yung iba, baka naman mamaya ang sukli host. Makikita mo naman yan, Braijo, pag nadagdagan ka, di ba? Sis.
Pag ano, makikita mo naman, di ba? Kung magdadagdag sa iyong 576 is ano ha? 576. Thank you din po. Bryjo, thank you din. Salamat din. Tignan ko pa yung iba ko, baka hindi pa nakadikit sa inyo. Abay, wala naman tayong ginagawa. Puma, dikit ko to sa'yo ha. Itong alagad ko. Nadikit ko na to. Kahapon siguro to. Kahapon lang naman tayo nagkakilala dito sa live stream. So, dikit yun ha. Si Charles. Ayan, si Charles. Andyan pa ba si Charles? Chard, andyan ka pa ba, Chad? Dito ako sa iyong bahay. 19 ata tong alagad ko. 19 or ano. Ako naman, pag naipagdikit kalembang, kahit ngayon, pupunta pa rin ako dun sa ano, mas less ang tao. Mas less ang tao kasi nakakahilo pag masyadong madami. Yung sinusuportahan naman namin na laging may madaming bisita, support lang din. Minsan pag pinin, ayun talagang makikipagdikitan ka talaga. Pag pinin yung bahay mo, pag sobrang dami kasi di ba nakakahilo? Ganun naman ako nung nag-umpisa ako. Sa konti lang yung tao, mga 10, mga ganyan, 10 tao. At least yung 10 yun, sigurado, may didikit talaga sa'yo. Pag yung madami namang tao, tapos pinin ka, syempre yung didikit-dikit lang. May mga didikit, may mga hindi na nahuhulog. Meron din yung talagang lagas talaga siya. Meron talaga yung lagas. Ayan, 2 minutes, charge vlogs. Ayan, 2 minutes po tayo. Dikit kalembang po ulit. 221. 221, Chad. Ganyan ako ngayon, host. Ayaw ko sa marami. Oo nga, di ba, Ma'am Bryjo? Unti-unti naman umaangat. Yes, tama po. Ganun po ang gawin nyo. Sa mga ano. Mas okay pag konti yung tao. Kahit ako, ma'am, ngayon, ma'am, kung gusto kong mangisda, doon ako sa may mga 5, 6, ganyan. Kasi doon talaga may makukuha ka. Pero pag nasa 20 na, pag 20 na yung tao, nakuhilo ka na dyan. Madalang kang makakuha ng didikit sa'yo. Pag doon ka, ma'am, sigurado yan. Hindi lagas yan. Hindi lagas pag doon ka sa konting tao lang. Kasi legit na Ma'am Bryjo. Dito ulit ako sa inyong bahay. Nag-try ako noong dami. Nakuha ko 60. Tinanggal 40. Oh, isipin mo yun, 40. Ilang oras ka. Tapos, ang naiwan is 20. Pero pag doon ka sa maliit na tao,
O, kunwari makakuha ka ng 10. 10 talaga yun. O, pag lumipat ka sa konting tao din, makakuha ka pa rin ng ilang minuto lang, di ba? Tsaka, wag mong i-check lagi, Ma'am Bryjo. Wag mo i-check lagi yung ano, kapagod pa naman. Oo, totoo po. Ma'am Bryjo, tsaka wag mo laging i-check yung subscribers mo sa main mo. Lagi mo siyang i-off, i-sign out. Ako noon ang ginagawa ko, 'di ba, naipagdikitan ako. Naka-sign out yung main channel ko. Tapos ang gamit ko hindi po yung ano, yung hindi ko po tawag dito. Yung ginagamit ko kasi cellphone lang din ako nag-upload eh. So yung gamit kong upload at saka kung andun yung ano, nandoon yung aking main channel, hindi ko po siya ginagamit para sa pangingisda. Ito po talaga. Itong alagad po natin. Ang pinang-iikot po natin. Tapos dito ko na rin chine-check yung subscribers ko. Hindi ko po chine-check doon sa main ko. Siguro mag-check ako sa main ko once lang, ganyan. Naka-sign out lagi. Tsaka clear history ka lagi. Clear history. At saka ano yung talon-talon po ng ibang ano. Kasi nakikita po yun eh. So at least, pag naka 10-20 ka na sa isang ano, okay na yun. Bukas ulit. Baka paalis na sila sa Manangil. Sabi ko 10 na ang magbukas ng chipagata. Ne. Asot-sot.
Ayan, Ma'am Bridget, dito ako sa iyong bahay, ha. Okay, hindi ko pa na-try gumawa ng pizza. Pero gusto kong gumawa. Galing naman. Nakakatuwa, no? Makakita mo yung mga anak mo malalaki na. Hello po, ma-shout out. Diyan ka lang po, ma, para isunod kita dito kay Ma'am Bri-Jo. Sa akin, naku, matagal-tagal pang biyahe. Matagal-tagal pang biyahe sa akin. Sipin mo, 36 na ako. Mag-37 this year. Wala pa tayong nabubuo. Wala pa tayong baby. So, nakakatuwa kasi yung pag, di ba, makikita nyo yung mga anak nyo malalaki na. At least, kumbaga may time ka pa para alagaan sila. Yeah. Sa akin kasi ilang taon na ako ngayon? 36, mag-37 na. Tapos yung partner ko gusto niya magkaanak after pa ng 2 to 3 years. So, 'di ba? Kaloka. Dalaga ka pa, sabi ni Ma'am Bri-Jo. May fiancé, Ma'am Bri-Jo. May fiancé po ako. Kaso po, delay po kami dahil ngayon sa pandemic. Tapos, ngayong medical naman, nag-sputum po tayo. So, pag nag-sputum po kasi, another 2 months to wait. Ganyan. So, yun ang pinapupray natin. Kaya medyo nawala ako sa live streaming. Walang barteran. Wala pa po, Puma. Ang aga Nahihilik-hilik pa sila. Hilik-hilik pa. Malaki pa anak ko sa akin host. Kaya nga Ma'am Bri-Jo, nung nasa Australia ka, di ba nakita kong Australia ka? May naalala akong isang Pilipina din, nasa Australia na rin. Si sis sino ba yun? Hindi pa rin din ako monetize noon. Tinulungan niya akong mag-play ng video ko para sa watch hour ko. Nakalimutan ko na, kaibigan ko siya sa Instagram eh. Taga dyan din siya, kaya naalala ko siya. Kaya nawala tayo sa line ng live streaming tsaka pag-upload. Dahil sa sa stress. Dahil sa stress na isipin mo yan, bago ka mag-medical, may ka pa, may RT-PCR test ka that time. So bago medical, RT-PCR test, nag-positive ako. So, nag-wait ulit ng 3 weeks. So, after ng 3 weeks, nag-medical na. Pagka-medical na, sputum naman tayo. So, sputum, 2 months ulit. Praying pa rin na sa date na binigay nila, doon ako babalik. Kasi, yung iba, nag-grow yung bacteria na tuberculosis. Pero, I'm claiming it to the Lord na April 13 na po tayo. Kasi isipin nyo, ilang taon na naghintay. 2019, nag-apply kami. 2020, okay na po. Approved na po siya ng 2020. 2021, 2022 lang siya nagkaroon ng ng in-transit. Di po ba? Ngayon 2022 pa lang. Thankful pa rin. Ayan. So, wait ulit ng 2 months. So, grabe. Grabe yung mga sa ilang buwan na yun. 2 months yun, no? Sa 2 months na yun, talagang
Ngayon lang ako ulit na hindi ko na inisip, pinadiyos ko na lang. Pinadiyos ko na lang. Kaya mas naging active na ako dito sa ano natin. Live streaming, ganyan. Kasi dati talaga, everyday ako nagla-live stream. Everyday talaga, 7 p.m. naman. 7 p.m. naman onwards. Nag-live stream talaga ako everyday. Mahaba ang process ni pala. Yes, Ma'am Braijo. Tapos ang daming papel. Kasi ako, fiancé ako eh. Hindi naman ako kasal dito. Hindi pa kami kasal dito. So, fiancé yung in-applyan namin. That time, na nag-apply kami, November. Yang November na yan, pumutok na yung corona na yan sa China. Kasi nasa Macau ako that time. So, 2019, nagkita na rin kami. So, 2019, nung time na nag-send kami ng papers namin, nag-apply kami, is pumutok na yung news regarding sa corona. Sa China pa lang. Sa China pa lang ha, wala pa sa ibang bansa. So, nung time na na-approve kami, ano na yun? Pandemic na talaga. June na yun eh, 2020. June 2020, di ba? Talagang kasagsagan. So, dito sa Pilipinas, wala pang vaccine that time, di ba? Wala pang vaccine. So, nauuna China, dyan sa inyo, sa first world country, nauuna dyan. Dito sa Pilipinas, talagang malala. Tapos, ang nangyari, nag-close ang embassy ng dito sa Manila. Hindi sila nagpa-process. Ang pinapaprocess lang nila is expedited na mga Yes, sis, expedited talaga. Pumutok 'di ba April, May, June 2020. O approve na kami noon. So that is 7 months na naghintay kami, approve na. Hindi kami makagalaw kasi nga ang aming papers ay on hold. Naka-on hold pa. So talagang malala sis Braijo. Talagang malala. Thankful pa rin ako kay God na talagang yun naman ang pinagpipray ko. Alam niyo naman pa ibang lahi. Sis Braijo, 'di ba? Kung ikaw foreigner ang asawa mo, maiintindihan mo 'di ba? Na pag ibang lahi talaga, ang patience ay napakaiksi, no? So talaga yan ang pinagpipray natin lagi. Kaya talaga yung 2 months na yun, January, 'di ba? February talagang sobra. Ang inday nyo ay talagang mga pimples nagsilabasan. Good morning, Wawi! Mega loud shoutout! Wawi, kumusta na? Good morning, ika. Good morning. Nako, itong si Wawi natin, sis Braijo, lablabin mo rin to. Nagbibigay yan ng ayuda. Nagla-live stream yan. Wawi, baba ka ng bahay mo dyan, Wawi. Sis Braijo. Tapos ito pang syempre iisa lang ang pwedeng clinic. Kumbaga isa lang yung clinic na available na nag-a-assist talaga sa amin. Hindi katulad ng sa inyo, hindi ko alam kung Australia pwede sa ibang clinic. Sa Canada kasi New Zealand may mga clinic na available na isa. Yung sa amin kasi isang clinic lang na pwede. So, konting ganun lang sa iyong lungs ay sputum ka na. Konting malabo lang, konting may puti, sputum ka na. Ganun. Kaya yan ang pinagpupray natin. O, sa ibang bansa sis, no? April nag-start, no? Pero sa China talaga, naririnig na yan ng mga around October. May pumuputok ng ganyan na may virus dito. Pero hindi siya siniseryoso. No? Hindi siya siniseryoso. So, October, November, yan pa rin na ganyan. Sa bandang dun lang sa China, sa province ng sa Wuhan, ano ba yun na yun. Dikit kalembang sis, so na yun, saglit lang. Baka hindi ko na bell all. Ayan. Bell all naman siya, sis. 576 pa rin. Bakit kaya? BG lang host kay gising. Wowie, good morning sa'yo.
Buti nga nakadalaw pa siya, sis Bri. Nakadalaw pa siya dito. February yun, 2020. Tapos yung amo ko naman, hindi na ako pinayagan magbakasyon. Ang renewal ko is January. Ang end of contract ko February. Hindi na niya ako pinayagan magbakasyon. February yun, magkikita kami ni Jowa Mars. Hindi pwede. Ngayon, kailangan mamili. Kung saan talaga, kung uwi ba ako or kasi sa Macau wala namang dun eh. Kailangan mong pumunta ng Hong Kong para dun mag-process. Ngayon, sobrang strict din ng Hong Kong. Hindi pa pinapapasok masyado ang mga taga Macau, ganyan. Na kay Bryjo, taga kay Baden. Wawi, sa bagong dikit host. Thank you, Wawi. May galaw shoutout sa'yo. Ayan, ibaba ko yung bahay mo, Wawi. May bago tayong kaibigan dito, si Bryjo. Baby, nasa 500 plus na yung kanyang bahay. Mabait yan si Bryjo, si Wawi. Nagbibigay yan ng ayuda. Nagla-live stream din yan. Ibaba ko lang yung bahay niya, ha. Pero alam mo, sis Bryjo, yung mga OFW natin na nagpa-process, wala kang maririnig na nag-sputum sila. Pilipinas lang ang napaka-strict. Kumbaga, stricto nila. Pero yung mga nasa ibang bansa na OFW, wala kang maririnig na nag-sputum. Ang dami namin kasi, ang dami namin. Mapabata, dalaga, matanda, teenager, yung mukha namang napaka-healthy. Maui 501 TV. Ayan, yung bahay ni Wawi, sis Bryjo. Tama. Sis Bryjo, tama. Ang dami namin. As in, ang dami namin. Grabe. Isipin mo, 3 a.m. may nakapila na. Tapos sasabihin nung guard na, oh my God, ang dami nyo. Parang naka 200 ata kayo ngayon. Isipin mo yung ganun. Tapos, makikita mo talaga sa penthouse. Kita mo talaga ang daming tao. Grabe. Ang mahal pa naman ng namin, ng medical, sis Bryjo. Ang mahal ng medical. Bumaba na nga 16 plus. Dati 17 plus yan, di ba? Bumaba na. Wawi! Thank you! Ayan yung bahay ni Wawi, 501 TV. Nag-aayuda yan sis Bryjo. Lablabin mo yan. Nasa 100 ang ayuda niyan at hindi nalalagas. Si Wawi. Nag-aayuda yan. Nagla-live stream din yan. Pag puntahan mo lang. Grabe. Kaya, stress. Ngayon, pinapadyos ko na't lahat. At, na ngayon? 5 weeks. 5 weeks na this Sunday. So, 8 weeks kasi ang hinihintay namin. So, praying pa rin na walang tumubo o mabuhay sa spiritum natin. In Jesus' name. Yan talagang kapit lang sa pananalig ngayon. Kasi di natin alam. Isipin mo ilang taon na naghihintay yung jowa natin. Siyempre, 'di ba? Mararamdaman niya na na talagang gusto na niyang sumuko. Sinasabi naman niya yan na parang gusto ko na sumuko, ganyan. Dan na kay Wawi Pulpak. Ayan, Bray. Wawi, dan na sa'yo si Bryjo. Thank you, kapatid. Thank you, Wawi. Pero sa mga ibang bansa, wala silang problema. Ang Pilipinas lang talaga ng napaka. Ang
dito na tayo eh. Pinili ko dito eh. Hindi ko na yan naisip na ganun sila ka-strict sis. Kasi nag-ano tayo eh, nag-OFW tayo. Ang alaga ko bata. So, may medical yan. Kasi, ang mga Chinese, maaarte yan, di ba? Kaya nagulat din ako. Open na ata sa atin. Yes, sis Bryjo, may mga AFAM na tayong pwede nang mamasyal talaga dito sa atin. Kasi naka-level 1 na tayo. So, halos lahat naka-booster na din. Itong ang Omicron ang natira ako eh. Nung namang kasagsagan eh, talagang wala. Itong Omicron talaga din na talagang nakuha ako. Dahil that time, na ako eh, lumalabas ako kasi kailangan ng mag-asikaso ng papel. Hala, maya-maya. Tapos sinabayan ko pa ng zumba-zumba. Madaling araw, zumba ka girl. Jogging-jogging, zumba ang lola. Mes, naka. Ilang linggo, nilagnat na. Bryjo on the way. Yes, sis Bryjo, mabait yan. Si Wawi. Pag nag-livestream yan, puntahan mo. Nag-aayuda yan. Nag-aayuda. Tignan ko nga, dan ko na ba ito sa'yo? Si Wawi kaya. Wawi, andito ako sa iyong bahay. Wala naman kasi mapagkwentuhan, di ba? Harang ulit Hosi. Ayan. Thank you, Wawi. Ayan, dan na sa'yo si Bryjo. Wawi, andito ako sa iyong bahay ha. Hindi ko nadikit to sa'yo. Dikit ko ha, panoorin ko lang. Si Bryjo dan na sa'yo, Wawi. Pa lang siya, nasa 5, kalahati pa lang ang kanyang saging. Baka naman. Baka naman pwede mo siyang love-lovein. Naku, mamaya pa magising yung mga kasama natin. Mamaya pa sila magising. It's okay. It's alright. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Sige, bigyan ko yun ng 10. Ayan, sis Bryjo, bigyan ka daw ni Wawi ng 10. Thank you, Wawi. Salamat sa'yo, Wawi. Bakit to remove nakalagay? How? Ayaw mag-pin pag dito. Thank you, Wawi.
Tamsak ulit at dikit ulit host. Wawi, salamat. Ganyan kabait ang ating Wawi channel. Agoy, Ma'am Inday, good morning. Aba, Ma'am Renzel ha, ang bagong ang bagong alagad. Salamat sa iyo. Good morning. Aba, sabi ko sa inyo, maaga ako eh. Ayaw niyong maniwala. Thank you po. Ma'am Renzel, good morning. Wawi, salamat. Pang 3 dikit host. Wawi, thank you so much. Naku, ang Wawi natin hindi nagsawa sa kakadikit. Thank you. Wala, iba na pala itong nagpa-play. Wawi, dikit kalembang. Roseto, mega loud shoutout. Tabay ko to, Ma'am Tep. Kagising ko lang ha. Aga mo, Ma'am Tep. Thank you, Roseto. May jacket ka na. Baba lang po kayo ng bahay. Huwag lang kalimutan dikit kalembang kay host. Salamat, salamat. Salamat, salamat sa iyo. Char. Everyone never left behind. Do you remember? Ibang alagad ko sa'yo, Wawi, nakadikit na eh. Ma'am Renzel, thank you. Roseto, may jacket ka na dyan. Baba ka ng bahay. Yung alagad mo din, Ma'am Renzel, naka na. Para malablab po natin. Time, do you remember? Wawi lang, forever, pang-4 na dikit host. Nako, Wawi, salamat sa iyo. Salamat, salamat sa iyo. Ang Wawi natin, guys. Guys, lablabin niyo si Wawi, nakapin. Madami pong alagad yan. Hindi po nagsasawang nag-aayuda po yan. Lablabin niyo po. At saka yung binababa po ni Inday. Ilan na sa'yo, Sis Bryjo? 581 ka na, Sis Bryjo. Umiikot na yung bahay mo. 581. Baka binigay ito ni Wawi. Ma'am Renzel, thank you. Shoutout sa'yo.
Nakaano na rin tayo, nakasakang oras na rin, mahigit. Junski! Mega loud shout out, good morning! Oo, Ma'am Bride, Johan mo na, naka 581 na. Hello! Junski! Mega loud shout out sa'yo dyan, meron ka ng jacket? Ayan, baba ka na ng bahay, wag lang kalimutan, dikit kalembang si host, please. At saka mag-thumbs up na rin. Salamat. Dikit kalembang yun na rin si host, please. Oh, Ma'am Braijo, pag naka-live yan si Wawi, pasyalan mo lang, ma'am. Marami pa yung alagad. Marami pa yung alagad, madam. Lalo na yung mga maliliit ang bahay. Talaga nag-ayuda siya. Junski! Good morning po. Baba lang po kayo ng bahay, Junski, at malablab natin yung ano nyo. Bakit dito sa iPad may time? May time pag nag-ano kayo, ayun o, pag nag-chat kayo, may time siya. Pag dito sa cellphone, hindi man lang kita. O pag main channel. Ayan, Junski, magkamit. Lamb of God. Ay, gusto ko ito. Dito po ako sa inyong bahay. Pang-5 dikit sa'yo. Host. Thank you, Wawi. Guys, dikitan niyo si Wawi nakapin. Nag-aayuda po yan. Padikit po sa nakapin at saka binababa po ni Inday Tef. Please. I-shoutout nyo lang, guys. Padikit kalembang kay Wawi at saka binababa ko po. Maminday, wala ka. 5 a.m. Ma'am Ens, naka-ano na ako, 101 minutes. Guys, palablab ako sa binababa ni Inday Tep tsaka si Wawi, ha. Nag-aayuda. Thumbs up. Thank you, Ma'am Ens. Good morning. Guys, huwag kalimutan ang nakapin at ang binababa po ni Inday Tef. Thank you, Ma'am Ens. Good morning po. $5.11. Siguro mga 5:15 po nag-live. Mga ganyan. Kasi naka 102 minutes na ako eh. Okay lang yan, Ma'am Ens. Ano ko ba? Mas okay yung pagtulog nyo. We cannot gain heaven by wishful. Ala, ba't iba na to? Wowie TV thumbs up now. Ayan. Guys, dikit kalembang nyo, ha. Junski, dikit kalembang all. Junski, thank you po. Nakipagtitigan na lang ako sa tanim. Akala ko, ma'am, ibang talong. Diyos ko, ang kaaga naman yan. Ibang talong nasa isip ni Inday. Naloka ako. Patawarin po. Junski, pangalawang ayuda po. Pangalawang ayuda. Ba't ang tagal? Natawa si Sir Junski, pangalawa po to, ha? Ayan. Sir Junski, palablab naman ako nung Ens vlog po natin dyan, please. Ma'am Ens vlog natin po. Member po natin yan. Palablab naman po, please. 1 week na yun. Ayaw bumuka. At ang ating Van Lloyd, yan. Mag-asawa po yan. Pag nag-live stream po kayo, sigurado po andyan yan. Sina Ma'am
And siya si Sir Van Lloyd. Palablab na lang po. Thank you, Wawi. Nag-ayuda kasi si Wawi. Kailangan yata sundutin. Si Sir Junski, nag-livestream po ba kayo? Ayan, si Wawi nag-livestream din yan. Ako. Masipag din itong mag-ayuda si Wawi, 501. Ayan, si Ma'am Braijo, inayudahan niya. Tanong mo kay Mudra kung ilang Tanong mo nga kay Mudra kung ilan araw ang talong simula sa buto. Sige, Ma'am Ens. Ano yun sa kanya? More on kamatis kasi Ma'am tinanim niya eh. Alam mo naman kami, mahilig sa kamatis. Kamatis sa bagoong, kamatis sa gulay. Sir Van Lloyd. Good morning, Sir Van Lloyd. Good morning, sir. Short lang pala yung video ni Sir Instrument. Ayan, Sir Junski, pangalawang ayuda po sa inyo. May mga bisita po kasi kami ngayon. 5 AM dyan, 4 AM dito, sabi ni Ma'am Ens. Good morning, Sir Van. Gising na po ba? O ginising ni Ma'am Ens? Ens Vlog, tamsak na. Ayan. Sir Junski, dikit kalembang Sir Junski ha, please. Thank you. Tignan ko pa yung mga alagad ko na hindi naidikit sa inyo. Ayan, Sir Junski, dito ulit ako sa inyong Lamb of God. You take away the sins of the earth. Have mercy on us, sabi nga niya. Palit ako ninja, dikit na din ako. Sabi ng ating admin ni Risa K na si Ma'am Ens Vlog. Ilang minuto lang to? 1 minute lang pala to. Sir, dito po ako sa inyong bahay ha. Pinapanood ko po. Remember, never left behind. Ma'am Sir Van, thank you po. Guys, palablab din naman ako kay Sir Van natin. Sir Van Lloyd po. Ayan na ang ating tamsak, Ma'am Inday. Ma'am Ens, thank you po. Ayan, dikit kalembang po ulit, Sir Junski. Hindi ko ba nadikit dito kay Wawi? Ang dikit ko to eh. Wawi. Ang dikit
ko siya. Ayan, naka-bell all naman. Ang aking main. Baging jacket. Thanks, Ma'am Ens. Bryjo, thank you, Bryjo. Bryjo, thank you. Dan kay Wawi, 501 TV, sabi ni Sir Banloy. Sir Banloy, thank you po. Junski, Dan Dikit Kalembang, with Bakas, sabi na ating JB Music Channel. Ano ba ang music na walang CPR? Yung kay Ma'am Ens ata no Ma'am Ens? Yung mo, yung in-upload mo, walang CPR yun no Ma'am Ens? At magamit nga. Sisi po. Ang aga nagising eh. Actually, ma'am, 4:30 gising na ako. Dahil nagtawag ang banyo. Sabi ko, idlip lang ako ng alas 5. 5:11, tumayo na ako. Yung nanay ko, tulog na ng alas 8. Alas 8 ganyan, nakahiga na yan. Naku, mamaya pa yung mga mga mangingisda. Mamens, thank you. Yung may way at yung 2 puso may CPR. Danpul Park, Junski, magkamit, sabi na ating Ban Lloyd. Ayan. Sir Junski, pabalik naman po kay Sir Ban Lloyd. Please. May CPR, ma'am. Yung ginagamit ko kasi, Ma'am Ens, di ba last year yun, nagla-livestream tayo. May CPR. Tagtad ako ng CPR kaya. Sabi ko, scam to ah. Kasi nakalagay no CPR, di ba? Scam. Pagdating ng ngayong taon, yung email ko puro CPR, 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 CPR. Kaya hindi ko na alam kung anong gagamitin kung pang music natin. Kahit yung Tagalog, Ma'am Ens, may CPR din yun. Yung nako. Mega loud shoutout, Ma'am Ens, sabi ni Ma'am Renzel. Opo, ganyan talaga. Sabi niya, Ma'am Ens.
Ngayon may bisita tayo. Darating yung mga maliliit kong pamangkin. Maliliit na makukulit. Ang dami na nagkaroon ng CPR ngayon. Ma'am, sabi ni Sir Banloyd. Yes, Sir Banloyd, alam niya po yung email ko, puro CPR. Dahil sa ginamit nating noong nagbibingo tayo, 'di ba? 'Yon. Dahil sa music na 'yan. Pakita ko sa inyo yung CPR ko. Sana ba 'yun? Ayan puro CPR. CPR, CPR, CPR. CPR. So, dinilit ko na lang yung iba. Mega loud shoutout, Ma'am Rencel. Sabi nating Ma'am JV Music Channel. Mute na lang dapat, ma'am. Sabi ni Sir Banloyd. Yes, Sir Banloyd. Mute ko na po. Nag-mute na po ako. Ma'am, baka pwedeng gamitin tapos i-mute. Diba? Kunwari, nag-live stream tayo ngayon. Tapos mag-play ako ng music. Pagka-play ng music, after ng live stream, i-mute ko na. No? Pwede, no? Pwede. Try natin. Huwag nang hintayin na mag-stay pa ng isang linggo, ganyan. I-mute na natin kinabukasan or after ng live stream. Pwede i-mute. Yan. Sabi ko na nga eh. Ma'am Ens. Good morning. Thank you po. Sige nga, yan ang gawin natin. Para hindi tahimik. Ano ba yung mga natin dito? Na walang CPR. Ma'am Ens, thank you po. Ma'am Ens, Sir Ban, thank you po. Ma'am Rencel, asan na you? Ma'am Rencel, asan na you dito na mi? Si Ma'am Rencel, maaga din nagising, Ma'am Ens. Sabi ko sa inyo, maaga ako eh. Ito sabi ni Ma'am Rencel, aga mo, ma'am. Ma'am Inda, yung mga sarili mong bid, pwede mo lagyan ng claim. Talaga, Ma'am Ens, paano po? Pwede pala yun. Kaya pala madami na si CPR pag gumagamit ng video na may video na Ma'am Ens. Kaya pala. Kumusta naman ang mga tigyawat natin dyan? Nag-light na po ang ating tigyawat. Sa totoo lang, Ma'am Ens. Noong kasagsagan ng ating grabe to, punong-puno. Punong-puno. Ba yan? Ngayon nag-light na siya. Kasi ganun din naman ang labanan, sabi ni Ma'am Ens. So, Ma'am Ens, yung kay JV, nilagyan mo ng CPR. Kaya pala kahit no CPR nakalagay, pag ginamit, no, kiniklaim pa rin. Walang CPR kay JV, sabi ni Ma'am Ens. Nako, Ma'am Ens. Bakit yung ginamit ko? Aba, ilang buwan ko nang ginamit. Walang CPR. Nung 2022 na, naging CPR. Ayos.
Gustong kumita, nag-upload po. Ayun. Alam ko na. Siguro ang style niyan, Ma'am Ens. Alam mo ang style niyan siguro. Kunwari mag-upload sila, no? Walang CPR. Hindi sila nag-claim. Kumbaga, hindi sila siguro nag-apply ng claim. Pero nung medyo matagal-tagal na at alam nilang madaming views, doon siguro sila naglagay ng claim. No, ma'am, no. Para kumita siya. Ay, magaling din. Iba din. Tita Mel, sis. Kumusta na? I miss you, sis Tita Mel. Mel Alonso. Kumusta na, sis? Kumusta na ikaw? Ayan, lablabin din natin ang ating Tita Mel. Sis Mel, thank you. James Gibi, thank you. Ibang lahi to si James. Shoutout, aga mo sis. Nako sis, Tita Mel, alas 5. Ma'am Inday, send niya sa GC. Ayan. Thank you, Ma'am Ens. Oo, Ma'am, Tita Mel, inagahan ko na kasi pag gabi na, parang na akong mag-live pag hapon na. Sabi ko, agahan ko na lang kasi maaga ako nagigising Buhay pa naman. Sira. Miss you. Ayan ang Tita Mel natin, TV. Nag-ayuda rin yan. Sino to si Mildred? Mildred, may loud shoutout. Buti hindi ginamit si Marites. Mildred na ngayon. Shoutout sa'yo, Mildred. May jacket ka na dyan. Pwede na magbaba ng bahay. Ayan guys, palablab po ang nakapin natin ng ating Ens Vlog. Nag-iisa. Ang nag-iisa kong member. At ang ating masugid na taga-suporta. Ayan. At syempre, ang kanyang hubby na si Sir Van Lloyd Channel. Huwag mong kakalimutan. At ang ating Tita Mel, bababa ko lang po. Huwag kalimutan guluhin ang kanilang mga bahay-bahay. Patamsak naman. Ayan. Tamsakan natin. Tamsakan natin yan. Buti pa to may premiere lagi. Iba din. Si Smell done na. Sige, tamsak ko yung iba kong alagad. Ayan. Tamsakan natin ang premiere ng ating Mel. Dances. Pangalawang tamsak. Ens Vlog, dan dikit kalembang. Sabi ni Tita Mel. Pangalawang tamsak. Pangatlong tamsak. Si Smell. Ayan, tamsak ulit. Salamat sis. Welcome, welcome. Tamsak natin. Ayan, 10 tamsak. Nako si Smell, nasa alabas, naglalaba. Madaling araw kami nagsigisingan dito. 12 tamsak si Smell. Ma'am Renzel. Tamsakan ko sis, sa main ko. Baka mamaya makalimutan ko
Host, maglaba muna ako ha. Salamat ulit sa'yo. Thank you, Ma'am Braijo. Thank you po. Thank you, Ma'am. Nasaan si Coco Loca? Willy ka. Dan Pulpak, Tita Mel. Sabi na ating Banloyd channel. Ayan. Sis Tita Mel. Yan ang bahay ni Sir Banloyd. Ayan. Saglit lang ha. Ibaba ko po yung bahay niya. No? Ibaba ko yung bahay ni Sir Banloyd natin. Aba. Oo sis, maaga kami nagigising. Nanay ko, aga nagigising. Grabe, kaya gising na rin ako. Aba, may tagalaba ka na ngayon. Hindi sa akin sis, sa bunso namin. Ako pa ba? Hindi hinampas sa akin yung damit ko. Busit ka, wala kang ginagawa dyan. Ako pa maglalaga. Pak! Hinabol nga ako nung hinabol nga ako nung hinablot ko yung halaman niya. Yun pa kayang maglaba. Hinablot ko yung halaman niya. Akala ko damo. Makapagdamo nga, sabi ko. 14 tamsak si Smell. Vanloyd channel, tamsak now, sabi ni Jonski. Ayan. Tamsak, Ma'am Inday. Ma'am Ens, thank you po. Sabi niya. Aba. Akala ko naman damo. Hinabol ako. Buisit ka, sabi sa akin. Buisit ka. Hindi kita pinagdadamo, hindi ka magdamo. Ay yung hindi kita inutusan. Kung ano-ano mga hinablot mo dyan. Halaman ko yan, sabi niya. Naging dragon show. Diba, Leon na siya? Diba, Leon na yung nanay ko? Pag hindi pagalit, Leon na, no? Tapos nung nagalit siya, naging dragon siya, sis. Damo pa more, sabi ni Junski. Yes, Sir Junski. Nagdamo ako, dinamo ko yung halaman niya. Galit na galit. Buisit ka. Sabi talaga naging dragon talaga siya, sis. Yung nanay ko, di ba, hindi galit. Leon na ang itsura yan. Leon na. Pero pag nagalit na, dragon na. Hahawag mo daw pakialaman halaman niya. Nakikialam ko eh. Sabi nga niya sa akin, buisit ka. Nakikialam ka ng ano. Sabi ko naman, ako naman, nagkukusa lang naman ako, mother. Kasi nakita ko may damo na maliliit. Inalis ko. Sabi niya, buisit ka, hindi yan damo. Ano yan? Halaman ko yan. Ang gaganda pa naman ng bulaklak na yan. Dan tamsak date kalembang sa premiere, sabi ng ating Ens vlog. Ayan. Thank you, Ma'am Ens. Dan na rin sa'yo si Tita Mel. Ay, naku, naalala ko ng mga bata kami. Ganyan yung ginagawa. Hinahabol kami ng ng walis tingting, walis tambo, ganyan. Yung pamalo ng kabayo, ganyan. Pero ang pinakamasakit na pamalo ay yung, alam mo yung bayabas. Di ba may bayabas? Yung bayabas, yung manipis. Di ba? May bayabas na hindi pa tumubo talaga. Yung yung hablutin mo lang ng ganun yung tangkay ng bayabas. Eh mababa pa yung bayabas namin. Di ba? Nipis nun. Pag yun pinalo sa'yo, talagang yung tipong alam mo yung parang ahas na tapos bakat na bakat dun sa paa mo. JB Music Channel, bahay mo po. Ayan. Sir Junski, yan po ang ating Ens vlog po. Yung binaba ko po. Sir Junski. Buti hindi ka tinaga. Hindi naman taga. Hindi pa naman sis. Hindi pa naman umabot. Natawa si Ma'am Ens eh. Ma'am Ens, thank you. Hindi pa naman. Pero nakatikim na ako noong yung kahoy ng kabayo, yung pinanggaganon, pero hindi naman yung ganon, yung yung stick niya lang. Eh yung stick nun matigas din, 'di ba? Pero tatay ko naman ang pumalo sa akin noon. Yung nanay ko naman, ang hilig niya na hawak is yung yung belt or yung hindi ko pa alam bakit kung naimbento ang
pamalo na ano, na pangwalis. Di ba yung walis, kahoy yan, yung hawakan niya. Sakit kaya, laki-laki pa naman. Okay po, host. Kung ano lang, latigo ata yun. Oh, latigo, natikman ko yung latigo. Yung hawakan nun, yung tatay ko, nilatigo ako. Hindi ko matandaan kung anong ano. Basta na ang natatandaan ko, kaya hindi ko makalimutan. Naihi ako. Naihi ako. Tatay ko, pinalo ako. Sa amin naman hangir ata. Yung hangir kasi noon, plastic, di ba? Pag hinangir mo, di ba madaling masira, di lalong na high blood yung mga magulang ko. Kaya ang gamit, yung kahoy. Yan. Kahoy, yung ano, yung ano ba yun? Yung bayabas, yung stick ng bayabas, yung walis tambo, yung walis ng kahoy, ewan ko ba kung bakit bumibili kasi sila ng walis na yung hawakan yung kahoy. All purpose, no? Tapos host, ganun din ginagawa mo sa anak. Ganun din ginagawa mo sa anak mo. Wala pa po, Sir Junski. Wala pa naman po akong anak. Kaya hindi ko pa po natatry. Ako di pa napalo. Sabi ni Ma'am Ens. BG lang, Ma'am Tef. Busy pa. Sige lang, Ma'am Rencel. Nako. Alam kong mag-work ang iyong hobby dyan. Siguro Sir Junski, pag nagkaanak ako, wala na pong walis. Wala na pong walis na kahoy. Ay, opo, tatay ko po, stricto 'yon. Hindi naman pag yan kasi pag nagkaanak ka, ngayon kasi ang mga pamangkin ko, pag makukulit, talagang pinapagalitan ko. Lalo na pag sa pagkain, yung namimili-mili sa pagkain, ganyan. Kunwari hindi kakain ng gulay, ganyan, yan, pinapagalitan ko. Dapat kumain sila ng gulay. O ano yung nasa hapagkainan. Hindi pa ako napalo, paano? Ihahamba pa lang, pamalo, grabe na iyak ko. Ayan, pwede naman kausapin. Pang-aralan, sabi ni Ma'am. Ayan, si Ma'am Ens kasi may baby na to. Bihira na nga pala gumamit ng walis ngayon, sabi ni Sir Junski. Ayan. Siguro pag nag-anak ako, wala nang ganon. Patatayuin na lang natin. Patayuin natin or mamili siya, tumayo siya ng mga isang oras or lumuhod siya ng may munggo. Ay, natry ko yung munggo. Ay, natry namin yung munggo. Nagsabunutan kasi kami ng ate ko. Siyempre, pag asaran, di ba? Asar-asar, ganyan, naasar ka. Busit na busit ka, talagang mga away ka. Wag, Ma'am Inday, kausapin mo lang kaysa mamalo, sabi ni Ma'am Ens. Ang ginawa ng tatay ko, kumuha siya na yung ng bigas, yung pinang-aalis ng dumi. E di, siyempre, mga bata kami, kasya kami doon, di ba? Kumuha siya ng munggo. Eh, syempre noon may stock na munggo talaga, 'di ba? Kasi alam mo naman, mamunggo, magulay, sa munggo. Yung bilog-bilog. Pinaluhod kami doon. Yung bilao, yes ma'am, bilao pinuno ng bilo tuloy. Yung bilao pinuno ng munggo. Tapos ang mga kamay namin stretch. Huwag ibababa. Ganyan, ginanyan kami. Ay. Diba? Na-experience ko yan. Grabe, uy. Ginanyan kami. Para lang naman masubukan nila. Wala naman siguro masama pag nasubukan, no? Ayan, mamili na lang sila kung tatayo sila ng isang oras na naka-stretch ang kamay o lumuhod sa bilao. Wag nang paluin. Sige, wag na lang paluin.
Mga pamangkin ko pa naman mga lalaki. Pero nga hindi ko na inaano, yung palo-palo na gano'n, Ma'am Ens. Hindi ko inaano. Siyempre bata yan eh. Lumuhod kami sa sa may munggo. Isipin nyo yan. Mga kapanahunan. Ewan ko ba sa mga magulang dati, pero ngayon, pag ginawa na mga apo nila, yun sila ang unang galit. Oo, 'di ba? Si Smell. Kahit din yung kapatid ko po, siguro na-adapt niya yung yung ugali ng tatay ko. Kasi tatay ko talaga stricto, talaga namamalo, talaga. Kahit si mama, nilagnat nga ako dyan eh. Sinagot ko siguro siya noon. Sinagot ko. Tapos pagod siguro siya. Pinalo-palo ako. Lak, maya-maya nilagnat na ako. Na yan, napabili tuloy siya ng Royal. Hindi ba pag may lagnat may Royal? Sabi niya ako, anak, ba't may lagnat ka? O, ito Royal. Ay, Diyos ko. Ito naman si Mayo, kumain na din ng mayo at tinapay si Daddy. Ay, si Daddy. Sarap kaya. Royal ang gamot, sabi ni Tita Mel. Ay, oo, di ba Ma'am Ens, Tita Mel? Pag nilalagnat kami, may Royal kami. Yung nakasupot pa talaga. Hindi yung buong 1.1 litro ha. Yung nakasupot talaga. Yan. Ayun, pag nagkalagnat kami, ay, tatay ko bibili ng Royal. Pasupot. Nanay ko naman siguro nag-guilty siya nung pinalo-palo ako. Nilagnat ako. Ano ata yun? Belt ata eh. Nanay ko ng belt ang gamit sa akin. Grabe. Papa ko pag yung 4x4 ba yun? Yung 4x4 na ganito? Nako. 4x4 hindi ko pa natikman. Yung ate ko nakatikim ng 4x4. So, sobrang galit. Ewan ko pa sa tatay ko, ba't ganun? Si lola ko. Si lola ko yung mama ng papa ko, sobrang stricto. Pero yung lolo ko, hindi siya ganun. Komedyante nga yung lolo ko eh, pero yung lola ko, grabe. Hindi ko pa alam kung ano nangyari. Walang araw na hindi ngumiti. yung naka ganun siya. Yung kapanahunan niya, hindi uso siguro ang ngiti noon. Oo. Bakit ba may Royal? Yung soft drinks, Ma'am Ens. Kasi 'di ba pag may sakit ka, 'di ba? Yung kapanahunan siguro nilang, alam nila vitamin C, mga ganyan siguro. Pampaalis ng lagnat, mga ganyan. Yung Royal, 'di ba? Ay. Nalala ko noon, ganun nga. Pero kasi ako noon pag nagkasakit, talaga. Yung nahihilo, tapos yung kinakain ko, nilalabas ko tubig lang, ganun. Pasan bang daigdig? Yes, si Tamel. Ewan ko, yung lola ko, grabe, strict. Sobrang strict yun. Pero madaming naipamana kay mama. Yung pagluluto ng kakanin, ganyan. Yung pagluluto ng kakanin. Ano pa ba? Yung pag nanganak. 'Di ba? Pag nanganak, yung lola ko kasi nag-alaga kay mama. Alam mo yung isang bowl na ganon? Isang bowl na malaking ganon? 'Di ba? Bagong panganak yung nanay ko, papakulo lang siya ng buong manok, tapos konting asin. Hindi ko alam kung nilalagyan ba ng luya. Papakuluan ng ganon. Tapos iinumin niya. Tapos talagang uubusin niya yun. Tapos talagang mainit pa. Higupin mong ganon.
Tapos naka-bonnet ka, naka-medyas ka. Kulang na nga lang mag-leggings eh. Naka-bonnet siya, naka-jacket siya, ganyan. Ayun ko ba dun sa lola ko? Tapos iinom niya yung buong sabaw na ganun. Isahang bago kumain. Isahang upuan lang. Nanay ko umiiyak. Sabi niya, ma, ang init. Tapos busog na ako. Siyempre busog ka na sabaw eh. Gusto ko pag magpapabunot ng ipin may ice cream. Ma'am Ens, buti nga ikaw may ice cream. Sa amin ice candy. Tawa si Sir Van Lloyd. Sir Van, opo. Pero madaming nakuha nga si mama. Ayan, yung kakanin, ganyan. Yung kakanin, tapos paano maglinis ng kaldero, yung abo, yung ganyan. Para maglinis. Basta madaming natutunan si mama kasi si mama galing Davao, di ba? Galing Davao, hindi naman hindi naman sila naggugulay. Yung gulay na malunggay, mga ganyan. Tapos, yung pag nanganak nga siya, ganyan. Kulang na lang mag-legging siya, ganyan. Tapos, kulang na lang yung lakad niya, parang pa-slide na lang ba? Kasi hindi pwedeng, di ba pag naglakad ka, hindi pwedeng lakad na normal. Yung lakad mo lang yung ganon. Yung parang Japanese, di ba Ma'am Ens? Yung parang Japanese pag naglakad, yung traditional na Japanese na maglakad, parang ganon. Ganon lang yung lakad mo, ganyan. Sabi niya, antigas naman ng ice candy. Kakabunot pa. Ma'am, Sir Van Lloyd, ang purpose nun talagang gaganon mo lang siya. yung talagang nakababad lang sa buhanga mo. Yung ice candy. Akala ko pa naman mana like mga ari-arian. Hindi! Ayoko dito no, pag CS ka kinabukasan, lakad-lakad ka na. Sabi ni Ma'am Ens. Oo, si Tita Mel, kaya pinagpapray ko rin talaga na pag nanganak ako, dyan yung nanay ko. Kasi nung nanganak siya, talaga nakita ko kung paano mag-alaga din yung lola ko. Grabe. Kulang na lang buhatin siya. Kulang na lang hindi pa palakarin. Tapos alam mo isang buwan ata siyang hindi naligo. Jai, isang buwan hindi naligo. Eh hindi ka naman pwedeng makalusot kasi yung lola ko, pag nanganak yung nanay ko, dito natutulog. So walang lusot. Ang panghugas sa pepe, yung pinakulo ang bayabas. Yan. Ang panligo, mga dahon-dahon. Mga panligo niya, pinakuluan na dahon-dahon, ganyan. Ang pinanghuhugas sa pepe, bayabas, ganyan. Bayabas yung pinakuluan bayabas, yan, ang kanyang panghugas. Yelo nga, okay na. Pag walang ice cream at ice candy, sabi Tita Mel. Normal dito, walang anesthesia, sabi ni Ma'am Ens. Ako po, CS, kay Mama. Ako CS daw. Malaki daw kasi ako nung lumabas. Pero iba ko pong kapatid, yung bunso namin, normal yan. Normal dyan, si Mama. Yan eh, si bunso, siya, menopausal baby. So, malaking gap sila nung pang-apat. Kasi siya panlima na siya eh. Pang-apat namin, malaking gap nila. Mga ilang taon din. 20 ilang taon na yung kapatid ko ngayon. Tapos si bunso, mga 23 lang ata siya. Mga 30 na yung sumunod sa kanya. May bantay. Okay, nanay ko gusto lang maligo, diba? Sabi niya, naku, kung wala dito yung lola niyo, naligo na ako. Hindi makaligo kasi may bantay siya. Tapos yung mga kapatid ko, nung baby, nako, pinapaikot dun sa bilao. Saan si Ma'am Ens? Pinapaikot sa bilao. Kaya sabi ko, siguro nung bata kami, ganito rin ang ginawa. Papaikot ka dun sa Ayan, menopausal baby din si Tita Mel, ayan. Yung bunso namin, menopausal.
May bantay, oo. Pinapaikot-ikot. Pinapaikot. Huwag ka na magtanong, basta manood ka na lang. Tapos mapapausok. Yung pausok, ayan, lahat kukunin. Kuko, kuko dito sa kamay, sa paa, buhok, pubic hair, yan, susunugin yan. Susunog yan, kasama dun sa mga dahon-dahon, sa kabubukaka. Ganyan. Ang init-init. Kung anik-anik pa. Kung ano-ano pa mga nilalagay sa dahon-dahon. Ayan guys. Since naka 120, ano na ba ako? 122 hours. Ayan guys, sa susunod ulit, si Tita Mel. Ma'am and Sir Van, thank you po. Bukas po ulit. Pagsipag tayo, bukas ulit ha. Medyo naman, hindi na alas 5 bukas. Grabe oy. May bisita kasi kami ngayon. Tawa si Ma'am Ense. May bisita kasi kami ngayon. So bukas, hindi naman alas 5. Mga alas 6 ganyan. Mga alas 6. Thank you ulit. Okay, Ma'am Ense, bukas ulit. Ma'am En, Sir Van, Sis Tita Mel, Ma'am Renzel, thank you po. Bukas ulit ha. Magagayak na ako. Kasi yung nanay ko mag-ano naman yan. Mag-Armalite na naman yan. Bye-bye. Thank you po. Thank you sa lahat. Paalam.